We are now at Richmonde Hotel, Hagardo Versosa. Tuyang Ermitania. Hindi maglumpat! Shiela. Hello! Food! Tatoy. Sa tingin niya tatoy, no? Itria. Hindi, ang sakin ka to, ano, sa last. And then I hear a calm song. Ano, gusto mo lang sa sulo. Yes, hi! Tita. At Tatoy. At Tatoy! Lian! Sleepy! Uy, hindi ka magagana. Hindi siya kitaon. Pero Tatoys na siya. Hindi siya kitaon, pero Tatoys na siya. Pati lang ka mo bala. Naman. Sisterly love. Duwa ka mo nagalakat. Rashes. Ako namin di Hi, welcome to Shenggay Vlog. Ito yung hawa mo na. Perso. Ito sa kasi. May bye-bye. Ay. Wow, payol. Udala. Makler. Tapos ka lang na, diba? Pero okay na. Huwag yung ganito lang ba? Okay lang. Ang duwa naman ka leader tanang bala. Sila bala ang ga-guide. Ito ko tayo magkaon talab ba? Wow. Okay, may alam ako rin. Lunch plan sa tanghal bisad, chop suey, shell, meatballs, crispy pata. Hindi mo chicken, yung nakita ko. Ay mo na chicken. Many more. Halaging, sashimi, isang lechon nawali, butter garlic, shrimp, May shrimp. Lookers. hala, ay kadakak, Dakak. Ano. Hola. real picture, hala, ito ako siya butter garlic, Ano na ready na natin? Batman. Why na? Searching Kami bala, kontra K. tungkol na sa seafood. Welcome. Getty wow. Hindi na lang kay Chindi. Anong problema, Mayora? Welcome to Shenggay's vlog. Nangita kami. Nabutayan. Pa kami pala mangita sa kalanaan namon nga lugar. Kay Ay, ala sabi. Mata na ko noon na panawagan na si Amy Marcos.
Anong plan ni Amy Marcos? Sira na ko, no? Kaya na-sensor. Vlog is life, bala kabud life. Sige na lang. Tawag diya ha. Yes. At least may mga police assistance desk man ho. Good evening. Papasok na kami sa ganhaan. Wow! Bongga! Sa mga makato sa Tatoy, so you have to be familiar. Bongga! Di ba bang? Di mabangbang ilang may sa automatic dispenser, charot dispenser ng soap. Amen. Thank you for leading. Tatlo. Bego chara tayo. 1, 2, 3, there. Chara pa. Saan makakasang shrimp? Ay, wala sila small. Na-anetch na. Okay, hindi ah. Namakot eh silang Maria kay Zuri. Sabi ko naman, ako na na ulo. Gusto ko bala fire, bala ka story ako. Lusong sino na. Wala napadala akong farm story. Ano na pala? Ambot sa'yo mo. Nga sa dantapang ka to. No? Ala, Jaward. Yating ho. Wow! Sana lang. Nagahuloy ang mata. Nga nagkalapaos kaya sa man. Doon isa na lang ka-rotation. Mats! Baka maka-genogenic. Isa na lang ka-rotation. No, wala na lang din may magwa nga tingon. Lawrence, oh. Nagatuing-gatuing ka ba si Lawrence? Ginamo yun ah. Yung mga Sira na, kahana na ang balay. Sira na, tabor ka. Ang kasa ito Ang Festive Walk, isa lang na sa mga components ng business bar. Transportation hub. Festive Walk. Dora, Ay, lock alert. Wala na smart na naman. kaya may future na siya. Ay, mapundo siya. Thanks so much. Wala, naging yung fast learner. Mga gusto na Lopez, ang daan. Aga-vlog ko na, mungkin na rin. stopper sila. Okay. Wala, baka-alert lang! Please! Siya pala ang enforcer. Walang traffic. Pa-alert mo lang kami, Smurf. Yung mga muna yan, dapat hindi ka umanggalang balik-balik. Hindi naman na sila gaalang-alang. Hindi naman sila. Kaya makita kanila, mag-go ka, mag-go ka na lang. Naglusot ka dati man sa... Tapos may gangang nga, kamanong. Sorry. Ang mga imagination nyo, bala katanda, kid. Ito mga wild. One Global Center Talo, yun yung sa manap Tower. Part rock. Fire truck. I-augment. Augment. Effect. Wala ka na, may isang lighting. Correct na di, Matt. Diba? Pang Instagrammable. Ano lang ito? Nalibot-libot yung artist. Wala ka, tahom. Alam, miss, look. Mamilon, ah.
Ang tig-alang, be. Wala ko rin talaga. Ay, ito gusto ko na i-try, wow. Ay, sorry. So it's a dream, my cardigan. And it's fame excess. You don't see the Hollywood sign. This is all so crazy. Everybody seems so famous. The time is turning and I'm feeling kind of homesick. So much pressure and I'm Vlog is life pala. Thank you. Mga baka man ang vlogger. Wow! Doon ako na diyo. Regret it, and everything you had get destroyed. Kita ka mabliba. Nas ano na din. If I lose you, baby. Nacho, ano? Nacho Charito. Nacho, Nacho, baka na ba? Hi guys, so I'll tour you sa aming hotel room. So when you enter, so that's how it looks like. Though too late to change the past, there's still time to shape the days to come. Kuring! Not having strayed too far, I find the rightness of my decisions now, having made mistakes yesterday. Shumi. Ang mga muring, lesson support. Going down. Doors are closing. No. Hindi pa pinagtasan. Okay. Pero hindi nakaiker. Sabi, yung iba nakatalikod pa. Si Sabi. Closer. 2, 3. Magasin, no? Hindi eh. Araw-hari. Okay, go. Bawa na kami. Okay, checking out. Kamusta naman niya ang ginuba niya yung sapatos? Soundtrack of my soul.
Hi guys! Thank you for watching my vlog. I hope nga hindi ko matakan lantos ang akon nga vlog. And then, I hope also to have more adventures nga ma-share sa inyo. So that nga may idea man kamo where to go or ma-inspire man kamo to travel. Share this video to your friends kung medyo na namian kamo. And as well, recommend. Charot. And then guys, don't forget to subscribe or like this video. If you do like this video, hope to see you in my next one. Bye! Stay kind and spread love! Gardara na sa gardog. Hindi. Wala niya lang yung nabidyohan.